Hello po, kamusta po uli? Andito po uli ako si Elgen. Tuturo ko sa inyo ang aking sariling bersyon ng pagluluto ng adobong isda. Tara, samahan niyo ako magluto. Ito na ang easy way how to cook adobong isda. Yan, una, mag-iwa tayo ng garlic or bawang. Yan, chop, chop, chop. Ayan, chop lang. Susunod natin ay ang onion or sibuyas. Ayan. So napakadali lang gawin nito. Ang susunod ay ginger or luya. Ayan, chop lang natin siya ng slight. Tapos next natin ang carrots. Yan, chop lang po natin siya ng paslant at hatiin natin sa gitna para mabilis maluto. Yan, dali lang siyang gawin, guys. Next natin ang green bell pepper. So yan, hatiin lang natin sa gitna, tanggalin natin ng buto at hatiin natin ng pahaba. Tapos yan, cube chop lang po siya. Next natin, naglagay ako ng 3 chili, hatiin lang natin sa gitna, then okay na. Now ngayon magsisimula po tayo na mag-gisa. Yan, nilagyan ko siya ng mantika, kahit anong uri ng mantika. Tayin lang natin uminit ang mantika. Tapos lagay na po natin ng bawang. Yan, haluin lang po natin. Dapat yung bawang po natin ay medyo hindi masyadong sunog. Tapos lagay po natin yung sibuyas. Yan. Tapos lagay natin ng luya. Yan. Okay, isa-gisa lang. Sunod natin ng green bell pepper. Yan. Yan, gisa lang po natin siya hanggang sa medyo maluto ng konti. Tapos isusunod po natin na yung carrots, dahil ito yung mahirap lutuin, matagal siyang lumambot, kaya kailangan mag-isa na natin siya. Yan, sunod natin ng 3 sili. Yan, at pagkatapos ay lagyan natin ng soy sauce o toyo, tapos vinegar. Yan, i-add lang po natin yung dalawang yan. Yan, tapos po, yan, pakuluin lang natin siya, tapos ilagay na natin ng isda. Yan, kailangan takpan po natin siya para yung isda mabilis maluto. Yan. Yan na po, tapos na po ang ating adobong isda. Yan, pwede na po tayong kumain. Napakasimple at napakadali. Maraming salamat po.